Ibinida ng Rehiyong Bicol ang kanilang pili products sa Salon International de Alimentación sa Europe nitong October 2024. Ayon kay Dindo Nabol, ang Regional Director ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol, 4 na exhibitors mula sa ating bansa ang dumalo sa trade fair kung saan umabot sa $653,970 o nasa 38 million pesos ang kanilang nalikom sa loob lamang ng 5 araw. Aniya, bahagi ang trade fair sa kanilang outbound business mission sa France, Belgium at Netherlands. That's the first time that we introduced Pili in Europe via the Shell Fair. So maraming inquiries, maraming nagka-interest sa ating Pili. Not only sa sa food products, but the non-food as well. Malaki umano ang ipinakitang interes ng mga taga-Europa sa Pili. Bukod sa mga pagkain na gawa sa Pili, napabilib din ang ibang lahi sa iba pang mga produkto na gawa sa Pili tulad na lamang ng mga pabango, lotion, sabon at lipstick. We brought some samples and nagustuhan ng ating mga buyers, I think from 17 nationalities who were interested to buy Pili from us. And ongoing yung mga negotiations with these buyers scattered in 17 countries. So medyo nahirapan nga yung ating mga Pili producers, exporters to meet the market demand. Dahil dito, puspusa naman ngayon ang ginagawang mga hakbang ng DTI katuwang ng Department of Agriculture upang mapalakas ang produksyon ng Pili. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.